Hello guys, welcome po pala sa vlog ko. Sa video kong ito, pakita ko sa inyo paano magpalit ng ignition coil at saka spark plug. So, unang-una, tanggalin muna natin yung negative na battery. Yan. Ayusin lang po natin na hindi siya lumapat. Ayan. Okay. So, yan na po. Start na po tayo. So, tatanggalin itong cover.
puti na yan. Ito, nagtatrabaho. Itong ito yung yung wiring, unique natin. Okay naman.
Okay, yan na guys. Tapos na po ang ating pagkabit ng mga yung mga intake manifold at saka yung throttle body, lahat ng wiring na ibalik na po natin lahat. So balik ko lang yung battery, kukunik ko yung battery para start natin yung makina. Okay, tignan natin kung may palya pa rin. Okay, start na natin. Yun one click lang at saka napakalinis ng tunog ng makina, walang vibration. Yan, thank you guys, thank you for watching. Bago ka po sa channel na ito, please subscribe po at like lang din po yung ating video. At kita-kits na naman po sa susunod na video ko. Salamat, God bless.